Guys, maayong buntag o maayong udto sa inyong tanan, no? So, pagkita lang ito sa akong giluto dahil sa akong asawa. Lang yung anime. May ginamusan ni ma? So, galuto dahil akong asawa o kamunggay nga inutanan. No? Yeah, parisan ako na siya o ginamos. No? So, mukhaon dyan mo gulay ka sa kay ang gulay pampalakas. Pampastreet sa ihi, no? So guys, magandang udto sa inyong tanan, no? What? So ni kaon ta no, ni udto ta. Sorry kay kaon ka kay. Ali. So ako ning sudan ron is utan Bisaya. Parisa no ginamos. Magay ko nito, baby. So lami kining utan ay mukhaon mo utan, guys. Kay ang utan pampalakas ng utan, pampatulid ug ihi, pampatulid ug ihi, no? So atong tilawan, no? So pag nay utan, no. Nay utang. Ya. Palitan mo ginamo. Na! Gabi kalami. Kalamay sa bahul, giputos og bagul. No? So shout out ninyo sa tanan na mga followers, ano? Ayaw mo kalimot og follow sa akong page, Louie TV niya. Subscribe mo sa akong YouTube, Louie TV. So kaon dyan mo gulay, kay ang gulay pampasustansya. Ito mga bata, magkain kayo ng gulay, wag palaging karne. Kasi nakaka-high blood. O ito, talong. Talong. Ukra pala. Ang ukra is pampadulas. Tapos meron din tong talong. Ang talong, ano ano sa talong? Paano yung talong? Hindi ko alam, basta yung talong, gulay yan. Tapos, ginamos. Pampaalat. Sa relasyon yung malat-alat. Malat-alat. So, sige guys, kain na po ako, ha? So, ingat lahat. So, huwag niyong kalimutan, magkain ng gulay, pampahaba ng buhay. Iba din to sa akin. So, see ya in my next video. Bye-bye.